Morning, Morning. Okay. Hey, good morning, guys. So the camp right now is over, so we're headed home. Actually, my friends are headed home. I'm staying here for another 2 days. I'm going home tomorrow, and that's the ride going to the airport. So before we're going to the airport, we have to stop by at the Pasalubong Center. Morning, Nong. May tagog lising mo, boy. Wala. Oh, gali. Paanim kami kuya. Hard, or bang pagli. Sa ako lang ito, Dani. Kikilan na ako sa barko. Okay lang. Gusto ko ba? Guys, haling kami sa Santa Monica Elementary, ari kami sa buong ni G-Boy diri sa Pasalubong Center. Ang balila dinadi ko ng pinakabarato ng mga balaknan sang pasalubong. So, siguro mo bakal siguro pasalubong para sa inablos ko. Ano gusto yun man? Plano ko sa baklan, tanik crocodile, binad ako ang subong to hindi pa ako ka-decide kung ano baklon, kito ko damo ipilian be. Ano yung baklon niya? Oo eh. Keychains and Yang ang pearl na yan. shells. Ding kato nagabal mo. Balihan mo niya akong baklon para sinablos ko. Nang amunikad ako, cost around 250 pesos. Ano na? Ano baklon may Rog? T-shirt. Para kay Rai Rai. Hindi para kay ano, Jan Marin. Jan, tali na Jan. Kaya malakat na ka mo. Ano man? Sakay na ko yung Guru Jeep ay. Oo, masakay ka lang direct. Sakay na lang ko di Guru Jeep. Oo, Sino ang babae? Alam Hello. mo man? God bless. Guys, record na ako. Bye-bye guys. Bye. Bye-bye. Bye. Hello. Sige na anong? Nilagay si Pastor pa. Bye-bye. Bye guys. Along. So guys, ako na Lisa biliin sa Palawan. Mulat naman ko. Ay nako. So, let the adventure begin na. Guys, buong arin ako. Balik din Santa Monica Elementary School. Papugunting ko guro der gayay. Ang boto ay ko balo. Kaya doon kalaban, nag-isang buhok ko. Kulbahan ba? Ang importante ka lang, makasakay ka ng Santa Monica na jeep. Okay ka na dayon. Katulok mga tao kay gastorya ako sa cellphone ko. Guys, uy, hello. Ay, sorry. Sorry. Oh, Wajel, see you again. See you again in 2 years naman sa Negros. Grabe. Baka next time i-meet me, anak na ako. Yan. Pero wala pang nanay, sorry. Nag-adapt na ako eh. Bye, ma'am. Bye-bye. See you and meet you. Bye, guys. See you in 2 years. Bye-bye. Saan si Jaiko? Nasa kabalo. Kabilang room. Sige. Right now, guys, I'm saying goodbye to my friends. Kasi next 2 years naman kayo magkita. Jake! Bye-bye! What time? Don't cry. Grabe. Grabe. Bye-bye. Bye. Bye. So, ano last pa may ang flight nyo? 3:45. Ala, dapat mga 2 hours before nasa airport na kayo. Nag-first batch na. Oo. Sige, no. Bye-bye. Don't cry ah. Si Leia saan? Umalis na? Si Kuya Kenneth? Sa airport na? Ay, sige. Punta ko muna sa butterfly. Bye, Jel. Grabe. Amo giniguro, pinakasubo, gid. Mag-camp pala. Okay. Ano daan, nakasadyas ng CBY.
Amo na ka-make a new friends. Di yun everyday ka magkita na. Di gulpi lang muna. Puli ka man yung gulpi. Amo na ko isabla do ka. Do na budaya mo kung mag-attend sa mga kampo muli. Kaya do ang band, kaga moments na ano nyo. Do gulpi lang madula, balaw. Amo na 5 days. Do feel do ka kulang, gid. Subong nang wala na ko po, naglakat na mga churchmates ko balik sa Bacolod. Yun ako lang di isa sa buong sa City of the Living God. Ako muna yung tawag nila sa Palawan. Pakato ko sa buong sa Butterfly Garden. Kay perti mo na sa kalapit kung malagi ko kagi bisita. Para man sa likod yun. Bo patay na ido ba? Guys, alis na pag halin sa butterfly. Promise, worth it. Worth it, get. Kinabi mo lang ba? Ini kami. Sige, sige. Yeah. May mga ano to ko, no? May mga ati to. Ay. Sige, sige. Yung 50 mo, worth it na. Worth it. Hello. Super worth it. Say hi to the vlog, guys. Hi. Guys, halin sila sa Butterfly Garden. Kanami ko no. Kita rawon taman ko namin, mag-get worth it ng 50 pesos. Pero din di ka lagyan man. Parang yung entrance eh. Minsan, Sa Boston ba? Ito tayo, sir. Ay, sige mo. May tour gali. Yes. Sige, sige. Okay lang videoan ko. Nag-vlog po ba kayo? Opo. Okay. So, bago po tayo pumasok sa garden, introduce ko lang yung pride ng Palawan. So, Okay. ito sila. Sila yung Palawan Pheasant Peacock, datigan yung local name. So, endemic po yan sila sa Palawan ng matatagpuan. So, their own dialect. So, in Mindan, Palawan, there are three major tribes, Batak, Tagbanwa, and Palawan. So, all of them are full-blooded
natives that belongs to Palawan tribe. So, iba po yung Palawan sa Palawan. Kapag Palawan, yun po yung island natin. Kapag Palawan, yun po yung tribe nila. So, since 1976, different families of Palawan had been coming and visiting in this place. After 2 weeks or 1 month, they will go back to the mountain, and another set of family will go down here to continue to share their cultures and to sell their products. So, we are here to encourage them to continue and practice their dying alphabet, which is called Ibalnan, not written on the board. It is already dying alphabet because only elders know how to use it po. So, if you are familiar to the Tabon man or King man, they are the possible descendants. So, sila po yung pinakauna-unahang tao na pumunta dito sa Palawan, yung mga ninuno nila. So, what we have here is a cultural sharing. This is not a show. Very important traditional products, which is a sap or a risen, ay galing po yan sa dagta na almasiga. So, at first, it is sticky liquid, turns into solid after a few weeks or a month, which is the right time to harvest. So, that is also the main ingredients for making varnish, nail polish, and sariling backpack. So, this is called backpack. They use it to carry their products up and down from the mountain. So, kahit baby nyo, basal. You can take picture or video if you want. Yung kain mati. And the purpose of this handle is to hang all the way. So the target can shine. So when the target are dropped, that is the right time to use ligid as follow up to kill the target. So that is smart way to handle. So yung mga methods na is 100 years na kasama ng mga musical instrument. So Palawan tribe didn't use bow and arrows. Instead, they used the dodart and lugan, sumpit or supukan in their dialect. They're going to show you how to use it. The glowing pig and the bird serve as the target. So, mas malayo pa. No? Kasi? Ano, bulitin? Sold pa lang po, marunong na agad ng PowerPoint para makasurvive sila sa taas ng buto. So, nagkaroon ng usok, nilalagay nila sa dry leaves para mas makagawa ng mas malaking apoy. So, mas mabilis po yan kaysa sa kawayan yung pinapainit. So, mainit na yung ulo mo bago pala umiinit yung kawayan. So, mas mabilis po yan. So, the process is called santikan, which means friction po. So, ganyan po sila pumatay ng apoy sa bundok kaya wala pong sunog. Isa-isa nila inaapakan. So, this one is salong or sahing. They torch or light in the mountain. So, one po to this can last until 3 to 5 nights depends on how they use. And they believe that the smoke of this can drive away bad luck or bad spirits. So, smell and sense po siya. So, safe natin siya kami kasi wala po siyang chemical na halo. So, related lang po siya sa sap ng pininat and dry leaves outside na po. So, pwede nyo rin ito hiramin kapag may mga chismosa kayong kapitbahay, pausukan nyo lang po. Papakin mo din? So, pwede na po tayo mapapicture sa tribe and their loving pet inside the basket. So, don't worry, non-vermo. So, some of their photographers belongs to Palawan tribe.
So, huwag po kayo matakot sa snake tail. Nakakain na po yan ng isang guest kanina. Pero kung gusto nyo po magpapakain, pwede naman po. Sige. Thank you. Please, Bye guys. Bye-bye. Ma'am Kathleen, saan po, anong next po? Tapos na. Wala pong, pagkain.